Jollibee Chicken Joy. Yan, ah. Mm. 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 Ang sarap. Mm. Grabe. Mm. Mm. Welcome back to my channel, Cook and Taste. Jonas JB. Hi guys, good morning. Okay, pagmata. So, magluto na sad ta. Magluto ta karon og fried chicken ala Jollibee. Kasi na-miss ko ang Jollibee. Walang Jollibee dito sa Germany. Merong Jollibee dito is nandoon sa Milan, sa Spain. Sabi nila, puti pa sila may Jollibee. Iwan ko kailan ba may Jollibee dito sa Germany. Kaya, gawa tayo ng Chicken Joy ala Jollibee. Okay, let's go! Tara na! First, naglagay pa ako ng 5 cloves of garlic. So, yan, naglagay na ako ng asin dyan. Then, binababad ko na ang chicken. Ibabad natin, soaking for 30 minutes. Tatakpan lang natin at balikan mamaya. So, yun. Chicken wings po ang ating gamit ngayon for our Chicken Joy ala Jollibee. So, let's go. So, ayan, after 30 minutes, ito na yung result. So, i-strain lang natin. I-dry natin mga my loves. So, kuha lang tayo ng strainer. So, yan. Pag nandito tayo sa abroad, ay mamimiss talaga natin kumain ng Jollibee. Buti pa dyan eh. Everyday Jollibee. Mas masarap talaga ang Jollibee Chicken Joy. 1 cup of flour. 3/4 cup of cornstarch. At then, 1 teaspoon paprika powder. Pwede kayo maglagay ng spicy, like chili powder, but hindi ako naglagay. Garlic powder, 1 teaspoon. 1 teaspoon black pepper powder. 1 teaspoon baking soda. Baking powder. Yan, baking powder po yan. So, mix-mix lang natin. Then, kukuha tayo ng 1 cup dito. Hindi na tayo naglagay ng asin kasi may asin na doon sa chicken. So, i-mix lang natin. Mag-add tayo ng 2 tablespoon na suka, vinegar. Kasya lang pala. Sakto din sa 2 tablespoon vinegar. So, yan. Add tayo ng 1 cup water. So, dito natin i-coated ang chicken. Ang gamit ko ay chicken wings. Paborito ko talaga yung chicken wings. Chicken. So, ito yun. Yung manok. 1 kilong chicken wings. Yan, na-drain ko. Yan, sin-strain ko. So, lagay natin sa bowl. Magdagdag po tayo dito ng 1 tablespoon garlic powder at saka vinegar, 1 tablespoon.
So, kung meron kayong gloves, pwede kayong magamit ng gloves. Pero kung walang glove, pwede naman hugas ng kamay. Meron naman akong gloves. Hindi ko lang gamitin. So, yan. Halo lang natin. Nandito pa yung buo na garlic, oh. I-slice ko. Hindi ko siya tinatapon. Ayan. Yan, pag na-mix na natin, to lagay natin to pa isa-isa dito. At i-load natin dito. And then, mag-fry na tayo doon. So, it's easy to make chicken a la Jollibee. So, okay na to. So, lublob na natin dito sa kabila. Yan. Ilipat din dito. Ay, naku. So, magpainit na tayo ng mantika. So, i-preheat natin na 5 to 8 minutes. Yan, taktak pa more. Kulangan sa mantika. Hindi pa mainit. So, lagay natin dito sa kabila. Huwag siyang i-overcoating na maraming, konti lang siya. Then, itaktak. So, i-fry natin to. So, mainit na ang mantika, no? Kulang yung mantika ko. Ay, naku. Kulang. Hindi naman masyadong malaki itong wings. Flip lang mga my loves every 5 minutes para hindi siya madurog. Para kadi talaga yung coated sa chicken. Maglagay pa tayo. Dahan lang sa paglagay para hindi kayo matalsikan ng mantika. Diba? Big shout out to all my subscribers all over the world. Wherever you are, thank you very much. Sa pag-subscribe, laging nanood sa aking channel. Thank you for watching my channel. For those not yet subscribed this channel, don't forget to subscribe, like, comment, and share. I hope you enjoy watching this video. Kakain na tayo ng Jollibee. Nice burger. Jollibee. Oh my God, ang sarap na tingnan. Bango-bango. Malapit lang maluto mga my loves. Kakain na tayo later. Yan o. Sarap yan. So, gawa tayo ng gravy sauce. Okay? For our gravy sauce, so,
Maglagay tayo ng 2 and 1/2 tablespoon butter. And then we add 1 cube of 1 beef cube. Then we add 1 cup of water, 1/4 cup of cornstarch, and then maglagay po tayo ng 1 teaspoon black pepper powder and sprinkle of salt till you approach the right mixture of the gravy sauce. So this is the finished product of the gravy sauce. Ayan. Meron na tayong gravy sauce homemade. Ayan. Sarap. Yan, nilagay ko ulit my loves. Kasi gusto ko yung mainit talaga. Ready na yung ating gravy sa ating chicken. Gravy, chicken, gravy. Okay na po. Super bango na my loves. Paborito ko namin ni Abby ang Jollibee chicken. Hi guys! I'm back! Ayan, luto ng ato ang Chicken Joy. Chicken Joy, Jollibee! Sus, kakaon naman itag Jollibee. Huy! Kumain ng isa! Hindi. Kasi ang bango eh. Ayan o. Yan. So, kain tayo. Lami! Very yummy. Oh, ibaw na siya gisaya. So, kauntag, mintras init pa. Lord, thank you, Lord, for our food that we eat this afternoon. Thank you for all the blessings that you've given to us. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. So, pakpakan na. So, let's eat. The rice is yummy. The rice. My God, my rice pala. Because I want to eat rice. Ayan. Init. Ayan, ang sarap. So, ayan. Talagang Jollibee siya ang bango niya. So, i-dip lang natin dito sa ating gravy na ginawa natin kanina. Ayun o. Sarap. Oh, napaka. Sarap. Grabe. I don't need to go to Milan or in London. Uy. Oh, gravy pala. Yeah, it's okay. Oh, it's okay. Limutan ko. So, ayan. Sarap. Very crunchy. Juicy yung sa loob. Very juicy. Ayun. Ang sarap ng gravy. Madali lang siya. Bigyan ko siya ng gravy. Can you give me space for the gravy? Wait. Put your rice there. Take some gravy so you have gravy also there. Fast.
Ang sarap ng gravy. Pwede lang. Yung gravy, pwede siyang ulamin. Grabe, ang sarap. Uy, very crunchy, ha? Very good. No, nakagawa. Pang 3 times na tong gawa ko, my loves. Minsan akong pag craving talaga. Ayan, oh. Oh, sarap. Grabe. Jollibee. Very good. Sarap. Grabe, ang sarap eh. Good with rice, lalo. I have my cookie. And the gravy sauce. Binigyan ako ng rice. Ayaw yung kumain ng rice. Sa kanya naman yung croquette na potato. Grabe. Yung bango ng garlic. Grabe. Minkay. You want also? Parang nasa Jollibee ako ngayon. Uy! Sorry. Hindi makapaghintay. Sabi ko, after 6 minutes ng mukbang. Binigyan ko na siyang 4. Bus na. It is Miming din. Gusto mag-Jollibee. Miming? Jollibee? Grabe. Kakainin pa namin to. Tapos mainit pa. So mga my love, salamat sa iyong suporta. Thank you for watching my video, my recipe. Thank you so much. And then, for all subscribers all over the world, Philippines, Europe, USA, Japan, whatever, wherever you are, thank you so much. Thank you for all your support, my channel. And also me, I will support your channel. So yun. Kakain pa ko. Hindi pa ako tapos. So, for those not yet subscribed this channel, Cook and Taste, Tunis Dairy, please subscribe, like, comments, and share. Thank you. Thank you so much, everyone. And see you next cooking and next mukbang. Bye-bye. I hope you enjoy my channel. I hope you enjoy watching my channel. Okay, bye-bye. Thanks, sarap. Kakain na kami. Kakain pa siya ng... Uy, naghintay. Gusto pa niyang kumain. Isa pa nga. Ng Jollibee. Isa pa nga.